dumating ako sa point na nag-isip ako eh, teka muna, ako ang mapipin down dito. Kayo nandyan. Ako nasa labas. Pero ako ang nakapirma. magdidinay kayo. Ako ipet. Ba't yung i -deny? Sasabihin nyo ngayon, hindi nyo alam. Di ba? Dahil maiipet kayo, magagalit sa inyo si Director General Lasso. Komo ba ang nandoon, e eh Bongbong Marcos na presidente ngayon, ito ang pagdidiin ni Jonathan Morales, dating Deputy Chief sa PDEA Investigation and Intelligence Service at pinagdududahan na pinagmulan ng naisa publikong dalawang pahinan dokumento na nag-uugnay kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa droga. Kumalat sa social media ang kopya ng sinasabing dokumento na ayon kay Morales ay siya mismo ang gumawa base sa salaysay ng isang confidential informant ng ahensya noong 2012. Ngunit maging si Morales ay dumistansya sa nailabas na PIDEA document sa katwiran na iniwan niya ang mga ito. Nang maalis siya sa PIDEA, higit isang dekada na ang nakakalipas. Just to set the record straight, hindi ba ikaw ang nagbigay ng papel leon kay... No, Your Honor, Honor, hindi po. Kaya nga po sabi ko dapat managot. Ultimo yung Maharlika gusto ko siyang idimanda. Kasi nga... Pa gayon, pati ako nadadamay dito sa lintik na dokumento na yan. Nandyan sa opisina, nananahimik ko ako sa mahigit sampung taon. Nilabas nila yan. Ngayon, bakit ako sumulat? Eh, teka muna, wala akong kinalaman dyan. Sumulat po ako kay, kay Director General Lasso. Talagang sinabi ko po sa kanya, magmula nung sabihan po ako, nung April 2, nanlamig po ako talaga no, nung, nung makita ko. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, sinabi ni Morales na naintindihan niya kung itatanggi siya ng mga dating kapwa-ahente dahil karir nila ang nakataya. Naiintindihan ko po yung kanilang pinanggagalingan at yung kanilang sitwasyon ngayon. Kasi kung sila magsasabi ng totoo, kapalit po yun ng kanilang karir at serbisyo, pagkain po sa kanilang mesa. Pero para kay PIDEA Director General Morolaso, hindi dapat pagkatiwalaan si Morales. Dalawang ulit daw itong nasibak sa pambansang polisya, gayon din sa PIDEA dahil sa patong-patong ng mga kasong administratibo at kriminal. Pahiwating na opisyal, questionable ang pagkatao ni Morales. Nilinaw din niya na wala sa PIDEA ang naisapublikong publikong dokumento. Bakit nawawala? Eh talagang mawawala kasi wala naman talagang ganun dokumento kasi. So kayong sinasabi niyo, sir, na delikado kapag may naglilik na ganyan. Tot siguradong sigurado po kami walang dokumentong ganyan. Kaya nga po, inumpisahan namin dun sa liham niya sa akin, hinimay-himay namin. Eh, lumalabas naman na puro kasinungalingan itong report niya. Sabi ko kayo na, didlak deadlock tayo. Ang PDA nagkiklaim na non-existent yung mga papilis na yan. Oh, that's official statement coming from PDA. So, who am I not to believe PDA? Naniniwala ko sa kanila na wala talaga yung papilis na yan. At ito naman si Morales na nagsasabi na siya ang gumawa ng papilis na yan, na kumalat ngayon nandoon na kay Marlika at nagkalat na sa buong uh, uh, social media hindi ko rin pwedeng sabihin na hindi totoo yung sinabi niya. Dahil nandyan naman talaga yung uh, dokumento. Hindi na rin naitago ni De La Rosa ang labis na galit sa vlogger na si Maharlika dahil sa mga paratang na pinagtatakpan niya si Pangulong Marcos Jr. At higit pa dyan ay ang pasaring na nabili siya ni First Lady Lisa Araneta Marcos para lutuin ang pagdinig. I feel insulted and uh, it's a very unfair uh, accusation because I am doing my best to conduct a very objective and a very fair hearing. Baka hindi niya gusto na nagustuhan na gusto niya yung gusto niya masusunod. No. I am the chairman. I have to run the show. Baka gusto niya na kagad na i dapat, dapat natin yung tao na gusto nilang i-crucify. Yan ang gusto niya. Kaya nagalit siya sa akin. How oh, unfair these people are. na pa ako na baka nabayaran daw ako ni Lisa Marcos. Para patunayan wala siyang pinapanigan, sinabi ni De La Rosa na handa siyang sagutin ang pasahe ng vlogger mula sa US pabalik ng Pilipinas para humarap sa pagdinig at patunayan na siya ang tao na may paninindigan. John Scotia Radio Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag -uusisa.